O oh, friendship, meron ka na bang ipon? Nako, paano ba talaga tayo magne-negosyo? Paano tayo mag invest kung wala tayong ipon? Kaya nga alamin po natin ang 10 bad habits na pumipigil sa iyo para makaipon ka pa mo. Videos that will make you wealthy and debt free. Hi there, this is Chinky Tan, your pambansang wealth coach. Uh, maraming maraming salamat for tuning in. Ito po, ang pag-uusapan po natin yung pag-iipon. Marami po kasi talaga nagsasabi, ay nako, ang hirap talaga mag-ipon. Liit ng sweldo, taas na ang bilihin. Alam mo, we can think of around uh, 10,000 excuses kung bakit di tayo makaipon. But the reality is, pag hindi natin ginawa ng paraan, ay nako, magkakaroon talaga tayo ng problema. Pero in reality, no, I would just like to ask you, baka meron tayong mga bad habits na ginagawa natin na guilty po tayo. Okay, so ito yung gagawin po natin. I want us to do a reality check, a personal check po if guilty ka o hindi. I want you to get a piece of paper and a ball pen. Maglalagay po tayo ng stika at magpakatotoo session po tayo dito ngayon. Number one, ikaw ba ay guilty dahil ikaw ay isang impulse buyer? Yung minsan napadaan ka lang ba sa mall? Or let's say sa isang 7-Eleven, oo, ay, sinagang ka lang ng ilaw at sinabi mo, eh, masama ba na tumingin? Wala naman akong bibilin. Eh, ano lang, tingin-tingin lang. Eh, pero ito lang ang problema. Pagpasok mo, paglabas mo, ayan, nakapila ka na, meron ka ng bit-bit. Di ba yung mga maliliit na bilihin, pa 50 pesos, 100 pesos, kung araw-araw mo lang ginagawa sa 100 pesos yan, that's 3,000 pesos a month. That's 36,000 in a year, hmm, mga friendship. Na yun nga, dapat mapunta sa ipon, napupunta lang sa mekus-mekus sa bulsa. <laughs> Oo, yun latest term right now, may mekos Guilty ka ba sa number one? Number two, guilty ka ba dahil kulang ka sa disiplina? Marupok ka, mabilis ka matukso, maakit, bumigay, o makakita ka lang ng sale, ayun na. Kung doon lang napupunta ang pera mo, honestly, ah, dahil sa lack of discipline, eh, huwag ka magulat na ikaw ay walang ipon. That's number two. Check ka na ba? Number three, are you guilty of not tracking your expenses? Kung tatanungin kita ngayon, sa araw na ito, ito, itong araw na ito, pakitype lang, magkano, ang ginastos mo sa araw na ito? Pwede mo ba i-type sa comment section? Kung hindi mo ma-i-type sa comment section kung magkano ginastos mo, ibig mo sabihin, hindi mo talaga, you don't keep track of your expenses. That's the reason why ito po nangyari. At the end of the month, at the end of the year, you always ask yourself this question, saan napunta ang kinita ko? Agree or disagree? Type lang sa comment section. Fourth, check mo kung guilty ka. Meron kang binabayaran na subscription na hindi mo ginagamit. Hmm. Like for example, may mga iba pa nga eh, nakasubscribe pa sa mga cable TV. O honestly, wala namang masama kung nakasubscribe ka sa cable TV. Pero ang tanong, napapanood mo ba? That's number one. Or yung mga Netflix, napapanood mo pa ba? O nanonood ka na lang sa YouTube. So, ito yung mga ano, like for example, yung mga pa 500, 500 per month, ha? times 12 months, at 6,000 pesos a month. Ay, ako ang laki na rin nun. Or if not naman, ito pa, gym subscription. Oo, naka-enroll ka sa si gym pero hindi ka pumupunta so ang pumapayat yung bulsa mo, hindi yung katawan mo. Di ba? So yun po, eh. these are the small things that uh, probably you are guilty that you are not aware of. Number five, o oh, guilty ka ba? Kung bakit di ka nakakaipon? Dahil sa ating katakawan. Yung bigla na lang nag di ba? Biglaan, laging natutuloy. Hindi <laughs> ba? Natutuloy na nawawala ang pera. Di ba? Again, walang masama na kumain sa labas. As long as is part of your budget. Huwag yung biglaan, spur of the moment lang, ay eh mahina na dyan yung mga 500 to 1,000 kada tao. Then next, are you guilty also? Pag ikaw ay naiinis, nagagalit, nadidepress ka, you do retail Therapy. Shopping ba sagot mo pag na ka? Para maibawasan ng stress, dapat eh, bibiling ko yung gusto ko. Or if not naman, yung mga iba naman, eh, syempre, aside from shopping, ang ginagawa, eating. Oo, yun. Re-eating therapy. Ikaw ba ay uh, merong ganitong tendency? Guilty ka ba o hindi? Type guilty kung guilty ka. Number seven, oh, ito, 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 isa rin ang nakakasira sa ipon, yung mindset ng deserve ko to, deserve ko to, oh, yun. Minsan lang naman to, oo naman, pinagpagurang ko, pinag-ipunan, ay, again, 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 walang masama pag pinag-ipunan, pag may budget. Ang masama, by the spur of the moment, no, nasasabi mo sa sarili mo na deserve mo to, na alam mo naman, wala ka naman sa budget. And then number eight, oh, nakakabutas talaga ng bulsa kaya di ka nakakaipon. Hindi ka makatanggi. You cannot say no to your friend. Friendly neighborhood, di ba? Isang yayaan lang. Ali ka na. O, di ka, bakasyon tayo. Oo, hindi ka makano. O, hindi ka, maka -no. ka makapagpas. O, kasi nagkakaroon ka ng tinatawag natin na FOMO. Oo, fear of missing out. Naku, ano kayang gagawin nila? Baka mapag-usapan ako. Baka mag-miss ko naman yung happening. Ayun. So, nangyayari niyan, yung ipon mo, nagagamit mo, or if not naman, nakakautang ka pa. Ay, that's number nine na nga. Eh, number nine na unangon na nga. Number nine, guilty ka ba? Because nga, natatakot ka magka FOMO, kaya uutang ka, di ba? Pag pag may utang ka, syempre hindi ka makaipon. Kaya, imbis na ba sa savings mo punta, saan na Pagbabayad ng interest at saka ng utang. Eh, reality yun eh. Alam mo, if you are paying off a debt, challenge talaga mag-save. Nagiging cycle na yan, eh, di ba? Kulang utang, bayad utang, kulang utang, bayad utang. Ayun, guilty ka ba? And last but not the least. And probably all of us are guilty of this. Kaya nga dapat iwasan po natin yung tinatawag natin takaw tingin. Yeah. Oo, dito talagang sobrang daming guilty yung pag-online shopping, tingin-tingin lang, scan-scan lang, maam ang konti, naka-add to cart na, mami ang konti, naka-check out na. Ay, nako. Ito lang ang mga friendship. Again, walang masama na mag-shopping kung meron pang-shopping. Ilimit mo lang ang pagbili mo online kung gusto mo. maglangi ka ng certain budget. In this way, di ba? Hindi ka talaga mag-over budget. In this way, hindi masisira talaga ang ipon journey mo. Kaya para sa mga friendship, na nahihirapan po talaga mag-ipon. Ano mo dapat yung gawin? Itong 10 signs o oh, guilty ka ba? Ulitin natin ha. Check tayo ah. Anong score mo? Number 1 impulse buyer ka ba? Number 2 kulang ka ba sa disiplina? Number 3 hindi mo nililista expenses mo. Number 4 may mga unused subscription ka. Number 5 hilig ka kumain. <laughs> Number 6 retail therapy. Number 7 mindset na deserve ko 'to. Number 8 hindi ka makatangi. Number 9 may utang ka. Number 10 takaw tingin. From 1 to 10, I want you to grade yourself. 1, the lowest, 10 is the highest. Anong score mo? Naku, mga friendship, ha? Pag ikaw ay pumapalo ka ng 5 pataas, oh, nako, kailangan mo na talagang baguhin. Diba? Ngayon alam mo na yung common habits, no? Uh, kung bakit na hirap mong ipon. Oras na para palitan natin naman ng good and healthy saving habits. Kaya nga, alam mo, ang gagawin mo para magkaroon ka ng magandang habit, manood ka sa channel na ito. That's number one. Number two, mag-join ka ng ating diba iponario movement o sa Facebook doon talagang magkakaroon tayo ng peer pressure mapipir pressure ka talaga hindi gumastos hindi bumili ng latest na mga gamit damit mapipir pressure ka na mag-ipon mag-invest at magnegosyo kung interesado kayo join the iponario movement maraming maraming salamat po sana naman naka-enlighten tong episode na ito sa inyo thank you very much and i hope that you will use this as a guide and if you find this video helpful please share it with others tatandaan tamang karunungan tamang disiplina ang susi sa pagyaman